Good day mga kaspero. Mag-day dive naman tayo. Ito na yung second day dive natin ngayong 2022. So mga kaspero, kahit medyo malakas yung alon, magda-dive pa rin tayo. So mga kaspero, umikot kami dito sa Puka Beach. Ayan. So malakas kasi doon sa back beach, kaya nakita nyo naman yung mga alon doon kanina, nalakas talaga. Tapos dito kami sa Puka Beach. Ang ganda pala ng view dito, oh. Yo, may huli. May huli daw, may huli. Mga kaspero, nandito na tayo sa spot. Medyo kalmado dito sa may Shangri-La banda. Ayan. Pero doon sa back beach, naku, ang alon, parang alon. So dito kami muna ngayon. May nakita kami mga dugtok dito kahapon. Sana nandito pa sila at madali natin kahit padalawa-dalawa, isa lang. So let's go mga kaspero, prepare na kami. Ito na yung mga gamit. Schedule trabaho Yan mga kaspero, lipat kami ng ibang spot. Talagang matumal dun sa unang spot namin. So dito muna kami dadaan sa tabi. Ayan. Tingnan nyo yung beachfront mga kaspero. Halos wala ng tao. Simula nung lumakas ulit yung kaso ng COVID. Ayan. Dati punong-puno nung nakaraan lang punong-puno, ngayon halos wala ng tao. So doon kami magdadive mga kaspero sa Angol banda.
Ayan mga kaspero, uwi na tayo. Grabe, wala talagang isda. Atumal yung pahulihan ngayon mga kaspero. Isang octopus lang yan dali. Okay pa tayo. Pagwa. Uwi na tayo. Wala namang isda dito. Ay, mahina ang spot ni Master Danny.